Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Muli magandang hapon po sa bawat isa. Sa inyong mga nasa tahanan ay purihin po ang salita ng Diyos na lagi namin kayo nakakasama dito po sa ating hope from the Word. Okay? Samahan niyo po kami sa ating pag-aaral right this afternoon. At patuloy po kami papasalamat. It's my great joy and privilege na patuloy po na nagagamit ng Panginoon sa ministry ito. At naniniwala po ako na hindi lamang po ako, kundi ikaw, kayo, tayong lahat ay patuloy po tinuturuan ng ating Panginoon. Okay? Ngayon po ang ating pag-uusapan right this afternoon. It's all about stay connected. Okay? Bago po tayo magpatuloy ay samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Amen? Let us pray. Amang banal, maraming salamat po Diyos sa hapong ito na kung saan patuloy po na kami ay yung pinagpala dahil meron po kaming oras ng pag-aaral sa iyong mga salita. Lord, we pray sa pagkakataong ito, patuloy po kami tago sa likuran. Ikaw makita, ikaw mataas, Panginoon. Lord, ang aming dalangin, Lord, sa lahat po ng katagal na aming mababanggit, Lord, sa lahat po ng aming bibig kasi, Lord, ay patuloy po maging daan, Panginoon. Kami po ay magkaroon ng kaliwanagan from your word, Panginoon. Lord, sa pangalan mo, Diyos, hayaan mo na patuloy po ang iyong kapangyarihan ay dumaloy, Panginoon, sa gawain ito maging daan, Panginoon. Na magkaroon po kami ng kaalaman, karunungan, buhat po sa iyo. Lord, umaasa lamang po kami sa kapangyarihan ng iyong mga salita na siyang titimo sa aming mga puso at isipan. Muli po, magandang hapon. Salamat po, itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ang ating pong pamagat ay, ulitin ko, stay connected. At ang ating pong pag-aaralan ay hango po sa Book of John, chapter 15, verse 5 to 7. Okay? Basahin ko po. Sabi po doon, simulan ko po sa verse 5. I am the vine, you are the branches. If you remain in me, and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, you are like branch that thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burned. If you are remain in me, and my words remain in you, wish, and it will be done for you. Bago po tayo magpatuloy, ay hayaan po muna natin na panoorin po natin ang video ito. Time to get that multitasking, 100 billion neuron connecting, priority arranging segment of your wonderfully constructed brain to contemplate this. Ever wonder how many handshakes take place in a day? How many hugs happen? How many one-to-one face-to-face conversations go on? What about glances, kisses, laughs, and prayers? Ways we connect. And you, right there, right now. How are you connected to the person next to you, the people around you, your friends, your enemies, the strange dude at the mall? How about the movies you watch, the books you read, the messages all around you? And how do you connect differently than people connected in the past? So many thoughts, ideas, blogs, texts, posts, and tweets these days. Everybody wants to connect to someone or something. And the World Wide Web of intersection and connection has changed everything. Get this. 1 out of 8 couples married in the U.S. in 2008 met through social media. Unfortunately, half will be divorced in 5 years, connected and disconnected. There are over 500 million active Facebook users who spend over 700 billion minutes per month clicking, posting, uploading, and downloading. An average user is connected to 80 community pages, groups, and events, and each person creates 90 pieces of content each month. Folks got a lot to share, lots to say. So much that the average user spends 55 minutes per day, 6.5 hours per week, or about 1.3 full days per month on Facebook. And that's just people sitting around home, because more than 200 million are on Facebook through mobile phones nowadays, because long lost are the days of landline phones, busy tones, and Davy Jones. And speaking of cell phones, in 2004, 674 million were sold, which is 105 million less than the 779 million sold in 2005, which is nothing compared to the almost 4 billion sold in the last 3 years. Some people in the world who don't have toilets or houses
have cell phones. People really want to connect. But wait, there's more. 1 trillion text messages were sent in 2008, 1.5 trillion in 2009, and then it went up to 6.1 trillion just recently. That's 1,000 texts per person for every person on the planet. That's a lot of connecting. Yet this hasn't even scratched the surface. There's over 50 million tweets per day, over 60 million LinkedIn people, and 43 million people still visit MySpace per month. Then there's however many millions on Ning, Tag, Meetup, Bebo, My Yearbook, and Friendster looking at everything from posts to pics to video. Speaking of which, it would take you over 27 years without sleeping to watch all the videos uploaded on YouTube. Just this week, everybody wants to connect. Connect with a friend, connect with family, connect to the past, connect to the future, connect to God. Connect with God. The one who created connections, voices, images, ears, eyes, smiles, kisses, glances, faces, friends, music, color, stars, electricity, light, laughter, and love, just to name a few. Connect with Him? Now what does that mean? Well, you connect the dots. Amen. Naniniwala po ako na sa video iyan ay nagkaroon po tayo ng idea. Talks about stay connected. Pag-usapan po natin yan. No? Malinaw po sa atin na kung saan ang sanga po na hindi nakaugpo o hindi nakakabit sa puno ay mababaliwala dahil ito po ay hindi na magkakaroon ng magandang bunga kung ito po ay hiwalay sa kanyang puno. Kung saan magiging daan, mababaliwala, ito po ay maitatapon na lamang at susunugin pag nagkataon dahil ito na po ay isang basura. Yan. So dapat po mag-stay connected po pala tayo sa ating mga puno at yun ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Okay? I would like to give an illustration po sa atin ay naniniwala po ako na tayo pong lahat ay magiging ibang tawag dito. Tayo pong lahat ay magiging kaakibat dito sa illustration ito na nagpapatunay na totoo po yung ilustrasyon ito na atin pong mapapakinggan. Sabi po doon, if you woke up in the morning and discovered that our internet connection was not working, our service provider conducted some tests and conducted that the router needed to be replaced. Yung ating daw pong router pala, kaya pala hindi gumagana, kaya pala disconnected kasi kailangan na po palitan. But then, pagpapalitan po ito, nung itinawag po ng taong ito, no? Nung papalitan ito daw po ang pinakamadaling nilang magagawa ay sa susunod na araw pa. It took 24 hours before they replaced this router. Kung tayo po ang nasa kakalagayan ng taong ito, na siya po ay professional, o maging kayo mga estudyante, pumapasok sa trabaho, alam po natin ang gadget ngayon ay hindi na karangyaan lang, ito po ay necessity na. Pero dumating po ang pagkakataon sa atin na pagising po natin sa umaga, discover natin na yung internet na ito ay disconnected, nakahiwalay na po. Ibig sabihin, putol po ang linya na hindi na po gumagana. Then, nakita po na itong service provider niya, kailangan i-test. Then, they found out na yung router niya ay kailangan ng palitan. Pero, sa pagpapalit po nito ay aabutin pa ng 24 hours. So mga kabataan po, how does it feel na sa panahon ito na kung saan tayo po ay nakakulong lamang sa bahay, even sa mga empleyado po, sa mga panahon ito na tayo lang po ay nasa bahay, ibang working at home, at dumating po sa atin yung ganitong pagkakataon na ma-discover mo na yung internet connection ay hindi na nakakabit. How does it feel? Alam ko po, nakaka-relate po ang bawat isa sa atin. Mahirap. Lalo na yung mga working people,
yung mga work at home, paano po tayo makakatapos sa ating mga trabaho. Yung mga kabataan na tayo po ay babad sa kapapahinga nowadays, no? How does it feel? Ano po yung ating reaction pag tayo po ay pag ang ating internet connection ay putol? Masaya po ba? Panic din po ba? Ano po kaya? Amen. Tayo po na nanonood dyan, sana po nakaka-relate po tayo. Sabi roon, may isang sumagot, pag yan ang nawala, sigurado ako na magpapanik ako. Sabi niya. Sabihin, pag na-feel natin yan, meron tayong gagawin na sa ating sarili, number one is magpapanik tayo. Bakit? Sa mga nagtatrabaho, mapuputol ang ginagawa mo sa iyong trabaho. Nakaka-imbiyar na, sabi po nila. Sa mga kabataan, kung ano po yung ginagawa natin, ninyong mga kabataan, at biglang nawala ng internet. Wow! Ano kaya yung ating reaction? Pagputol ang ating internet. Panic, sabi nila. How can I going to survive without it? Sabi ng ilan, paano ko makaka-survive? Wala ang internet connection ko. Putol. Hindi ko magagawa yung aking trabaho, hindi ko magagawa yung aking inaaral, o hindi ko matatapos yung aking games. Nakuha po natin? Try to ask ourselves, would I also panic? Ito na po. Would I also panic if my connection with God was disrupted for a day within 24 hours? Kung internet connection po natin, pag bumabagal, dahil stress po tayo, minsan nagagalit tayo, minsan nagpapanik tayo, teka nga, hindi ko matapos yung ginagawa ko. Ito po kaya. Let's try to ask ourselves, would I also panic if my connection with God was disrupted for a day? Ganun din po ba tayo? Pag nadi-disconnect po tayo sa ating relasyon sa ating Panginoon, I hope na nakaka-relate po tayo. No? We keep on connecting with God alive by spending time in His Word and prayer. Reading ko po. We keep on connecting with God alive by spending time in His Word and prayer. Napapalakas daw po tayo, naging alive daw po yung ating connection sa Panginoon pag tayo po ay nag-spend ng time sa Kanyang mga salita at sa pananalangin sa Panginoon. Ganun po kasarap sa mga Kristiyanong makakakilala sa Panginoon. Ganun po kasarap ang mga Kristiyanong laging connected sa Panginoon. No? Pag ini-spend mo yung time mo sa pagbabasa ng Word of God, pag ini-spend mo yung time mo sa prayer, ay nagiging alive ka. Tama po ba? I hope and pray na nagkakaintindihan po tayo. Kung doon po sa internet connection, tayo po ay pag tayo po ay nag-distract, andun po ay nagpapanik tayo, andun po sometimes, yung iba nagagalit pa kasi naputol, humina yung signal, yung kanilang internet. Balikan po natin, balik tanaw po tayo sa ating buhay Kristiyano. Pag tayo po kaya ay nadi-disrupt sa ating relationship sa Panginoon, sa ating
connection sa Panginoon, ganun din po ba tayo? Nag-aalala din po ba tayo? Or okay lang? Okay? Pero how? Paano kaya tayo maging alive sa ating pagkakaroon ng connection sa Panginoon? Number one, kung ang cellphone po, kung ang gadget po, bago mo gamitin, kinakailangan mo muna i-flag in. Lalo na kung ito ay bago. Pag bago, talagang iniingat-ingatan mo. Pero bago mo siya magamit, you need to flag in. Sa ating buhay Kristiyano, sabi ron, number one, flag into the source. Flag into the source, which is Jesus. According po sa ating binasa sa John chapter 15 verse 5, I am the true vine, you are the branches. Whoever abides in me, and I in him, he is that bear much fruit. For apart from me, you can do nothing. So kinakailangan po bilang mga nakakilala sa Panginoon, para tayo po ay maging stay connected sa Panginoon, let's plug in to the source, which is Jesus. Dapat lagi po tayo konektado. Dapat yung ating cord naka-plug in lagi sa ating Panginoon. Okay? Dahil once na ito po ay naka-plug in, ibig sabihin, andyan pong lagi yung connection mo sa Panginoon. Okay? Basahin ko po sa inyo. Sabi po sa Psalms 119 verse 2, Blessed are they who keep His statutes and seek Him with all their hearts. Kung naka-plug in po tayo at sinisik po natin ang Panginoon, no? Ay nandoon po, pinagpapala po tayo ng Lord. Yung connection po natin sa pagpapala ng Lord ay hindi nawawala. Bakit? Konektado po tayo sa Panginoon. Remember, the vine na hindi nakakonekta sa kanyang puno, it cannot bear much fruit. Pero pag ikaw ay nakadikit sa iyong puno, ikaw ay matibay, ikaw ay namumunga, you bear much fruit. Sa ating connection po sa Panginoon, sa ating pagiging connected sa Panginoon, plug in the source, which is Jesus. Dapat lagi po tayo naka-plug in sa source, which is Jesus. Bakit? Blessed are they who keep His statutes and seek Him with all their hearts. The writer of Psalms recognized the importance of connection with God. Kung babasahin po natin yung 119 verse 1 up to mga susunod na verse, ito po makikita natin. We recognize the importance of connection with God. Amen. Pangalawa, sabi ron, recharge to the source, which is Jesus. Number one, plug in to the source. Dapat konektado ka. Of course, sa ating buhay Kristiyano, hindi po tayo laging alive. Hindi po tayo laging all the way around kasi saan tayo mapunta. Yes, Lord, yes, Lord. May pagkakataon po na katulad dito ng mga dumarating po sa ating problema, may mga pagkakataon po na meron tayong mga pandemic sa buhay. Hindi lamang po ang virus. Sometimes sarili natin pandemic po. Unang-unang kalaban po natin, sabi doon sa aking na-encounter ay yung sarili mo. Nung unang-unang mong makakalaban. So dumarating yung pagkakataon na tayo pong mga Kristiyano ay habang nakikibaka tayo, dumarating yung pagkakataon nang hihina rin po tayo. But the good news is,
Pag ikaw ay laging konektado sa Panginoon, hindi po niya hinahayaan na tayo po ay lalong manghina. Amen? Kaya yung number 2 po natin, recharge to the source, which is Jesus. Naka-plug in ka sa Panginoon. So, tinagal-tagal lang yung paglakad sa iyong tinatahak bilang Kristiyano, of course. We are like an athlete. Sometimes napapagod tayo, nababurn out tayo, but then, kaya nga sabi doon, free chance. Pag feel mo napapagod ka, pag feel mo parang nadi-dehydrate ka, o nalulumo ka, you need to recharge. Sabi doon, meditate the Word of God. Naka-plug in ka na eh. Eto na, tuloy-tuloy na eh. Dumating lang yung pagkakataon na ikaw ay maaaring dumanas ng trials, maaaring may mga hindrances. So ano po ang ating gagawin? We need to, number 2, recharge. Ano po sabi doon sa Joshua chapter 1 verse 8? Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then, you will be prosperous and successful. Bakit? Kasi na-recharge ka eh. Pag ikaw ay na-recharge, pag napulo ka na ulit, nagiging alive ka na ulit, nagiging successful ka. Nagiging prosperous ka. Bakit? You stay connected to the source, which is Jesus po. So ating buhay ganun po. Kinakailangan po, naisin natin na lagi po tayong naka-plug in kay Jesus. At sa hinabahaba po ng ating pakikibaka, sometimes papagod, hindi po nawawala yan, tao lang po tayo, but then, there's a remedy. Meron pong solusyon. We need to recharge. Kanino? Sa Panginoon din po. We have to meditate His Word day and night. Ganun po, para po tayo ay makapagpatuloy sa ating buhay Kristiyano. And number 3, sabi po doon, use what the source given you. Gamitin natin kung ano yung ibinigay sa atin nung source na ating kinakapitan, which is Jesus. Sabi po doon sa verse 7 yung ating text, John chapter 15 verse 7, sabi doon, if you remain in me and my words remain in you, ask and it shall be given to you. Ibibigay po ng Panginoon yan. Humingi lamang po tayo. At yung hinihingi po natin, ibibigay ng Lord according doon sa ating na-recharge, doon sa ating nalaman according to His Word. Kasi po, pag na-recharge po tayo, pag tayo po na i-meditate natin ang Word of God day and night, yung prayer po natin ay laging naroon, ay makikita po natin na tayo po ay punong-puno na. So what comes next? Sabi ron, use what the source given you. Gamitin po natin kung ano binigay sa atin ng source. Ano yun? Yung mga promise, yung kanyang mga salita, yung kanyang mga pangako, na hindi tayo iiwan, ipababayaan, yung kanyang mga pangako na kailanman hindi niya tayo bibitawan. The book of James reminds me that in James chapter 1, verse 22 to 24, sabi ron, do not merely listen to the word, so deceive yourself. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says, like a man who looked his face at the mirror after looking himself
go away immediately. Forget what He looks like. So nais po ng Panginoon for us to stay connected. Number one, we have to plug in to the source. Number two, we need to recharge to the source. Recharge tayo, dun pa rin sa source. And number three, makikita po natin ito yung lesson. No? Makikita po natin kung ano yung lesson na pwede po natin makuha kung tayo po ay laging konektado doon sa source. Ano yun? Sabi lang, being connected to God is even more essential than being connected to Wi-Fi. Titingnan po, being connected to God is even more essential than being connected to Wi-Fi. Mas mahalaga po na tayo po ay connected sa source which is God, which is Jesus, than we are connected to our Wi-Fi. The secret of being fruitful, this is the lesson. The secret of being fruitful in our spiritual life is staying connected to Jesus. Paano po? Quote ko po, yung isang sinabi ng sa komento, sabi niya, commit yourself daily to Jesus. He didn't say, commit yourself seasonal to Jesus. Season to Jesus. No. Sabi niya, commit yourself daily to Jesus. And according to Romans chapter 12, verse 1, Paul says, I urge you therefore, by mercies of God, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Commit po natin yung sarili natin. Hindi lamang po tuwing linggo, hindi lamang po tuwing prayer meeting. Commit ourselves daily to God. Stay connected to God daily. Para po ano? Para lagi po tayo full charge sa ating Panginoon. Ulitin ko po, ang ating topic sa hapong ito ay pinamagatang stay connected. Number one, plug in to the source, which is Jesus. Number two, recharge to the source, which is Jesus. Number three, use what the source given us. At ang lesson po ng ating topic sa gabi ito ay commit yourself daily to Jesus. And as we commit ourselves daily to Jesus, walang dahilan para po tayo ay mahiwalay sa puno, which is Jesus, sa buhay po natin. And as we pray ngayong hapon, ay nais ko na ito po ang ating maging prayer. Samahan niyo po ako sa maikling panalangin. Lord, thank you that I don't have to live the Christian life on my own power, but just need to stay connected to help me to know how to do that speak to me in prayer and to your holy word. Salamat po, Panginoon, sa mga pagpapala na aming na-receive. Sa pagkakataon ito, purihin ka, O Diyos, and we pray na lagi po kaming nakakonekta sa aming puno. Walang iba kundi ikaw. Allow us, Lord, to stay connected, Lord, in our spiritual life. At kaya mo, Lord, na every time po na kami mag-disconnect, Panginoon,
lagi kaming maaalarma na kailangan namin bumalik dun sa source na walang iba kundi ikaw. Salamat po. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.